Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Let's go, Jim! Head up the top! There you go! Good job, Jim! There you go! Oh! Come on, Rap! Come on, play, Rap! Sumbag Jake! Good! Come on, Jim! Get up the jab! Do you have anybody here, brother? Represent!
huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.